Napagala sa Plaza Rizal. Try natin ang ML Takoyaki. Ang cute ang kanilang Taiyaki Pancake. Ang galing ang paggawa ni kanilang takoyaki. Excited na ako sa aking takoyaki. Looks yummy. Kamuka ang exco yung nasat shirt ni Kuya. Shiro. So gorgeous to eat. Saram sana. I love cheese. Wow, melting cheese. And the toppings, excellent. Can't wait to eat this delicious takoyaki. It's so mouth-watering takoyaki. Ang sarap. And the buttered sweet corn. So delightful to eat. Super ka, ML Takoyaki. Masiramun. Pahabol. Super media tasty din ang kanilang pork embutido. Sorry naluto ko na kalahati.